Naririnig niyo po yung tugtog po natin na galing sa ating speaker ay may garalgal. So bubuksan po natin ang ating laptop. Sisilipin natin kung ano yung cause ng pagiging garalgal. Hindi po tayo marunong mag-repair pagka may sira yung speaker, po. Ang sa atin lang is sisilipin lang natin kung ano yung cause ng pagiging garalgal. Kasi kung speaker mismo yung sira, pinapalitan po yan. Sobrang liit, parang malabo siyang i-repair, po. So, bubuksan po natin. Ayan, titingnan po natin kung anong status ng speaker. Madumi, At may nakikita tayong mga dumi. Dito, puro alikabok. Dito yung malakas na garalgal kanina, meron tayong nakitang stapler. So, palagay ko ito po yung nagiging cause ng garalgal. So, since bukas naman linisin na lang din natin. Ayan po. Yung part ng CMOS battery, Wi-Fi adapter niya. Ito po yung cooling fan or CPU fan po niya. Ito yung mga USB port at slot ng hard disk. So, double purpose, sabay linis na. Masilip man lang natin yung loob. At kung makikita nyo Samsung model na laptop is matagal na. Wala nang nagsusupply niyan dito ngayon, pero matibay din naman kahit papano dahil hanggang ngayon buhay pa siya. So yan, ibabalik na natin yung mga screws niya bago natin i-on at i-testing. So, stay lang kayo. Tatapusin ko lang ito.
So, sa naririnig po ninyo, no, kahit papano na-resolve po yung problem natin dun sa garalgal. Although mahina lang po talaga tong built-in speaker niya, pero kahit papano okay na tayo. Okay, thank you for watching. Please like and subscribe.